Okay, class, good day. So in this lecture video, I will be discussing our first topic, no? Na-discuss na ako ni Uban, basically, na-discuss na ako siya most of the topics, but ako lang siyang murag i-plaster, no? According sa mga list of topics. So this is the overview of this lecture video. First is the elements of a C program, variable declaration, data types, executable statement, arithmetic expression, string formatter, and common programming errors. Okay. So first is the elements of C program. Na ni siyang na-discuss na siya na hatagan ng mga major nga mga terms and definitions. Okay. First is the preprocessor directives. Next is the function, statement, and comments. Usually, uh, kani gud din yung makita. So, makita mo sing ako. Naiuban na wala comments, but it is very advisable that you put comments in your code para masabtan siya na sa nagbasa no kadili ra man kamo ang mubasa sa inyong code. Na magiging tao sa code. Para masabtan pud nila ang inyong giprogram, you should always write your comments. So first is the preprocessor directives. Kani sila is uh okay, so preprocessor directives must be placed at the beginning of a file. These directives performs different types of function, but they are commonly used to include header files. Okay, so kani sila is ang buhaton ani is kaning mo ni sila mga pinakauna nga makita ninyo nga line sa ato ang C nga program. So kani sila ning kaning na mga sharp include bitaw. So muna sila ang pasabutan na is preprocessor directive na siya. Ga-include sila og header file nga mo'y inyuhang magamit sa inyuhang code. Kaning header file is a file with an extension .h which contains C functions and macro definition to be shared between several source files. There are two types of header files. So, katong header file na gi-write sa programmer, which is kamo, yung custom nga header file. Katong header file nga nanadaan sa compiler. So, katong mga header file nga nanadaan sa compiler, pwede natin ninyo siya gamiton, no? I-include na lang ninyo siya and then pwede na din ninyo gamiton tong mga functions nga nag-exist within that. So katong mga header file, nanatoy mga function daan nag-exist na dadto. So pwede na lang ninyo gamiton. Like for example, kanang header file ay kanang function niya mo print, ana siya or mo scan, naman na siya code yun na code na mo iparan sa C. So para dili na mo magbuhat og inyuha kay gamit man gyud siya, nagbuhat na sila daan katong nagsulat sa compiler og mga header file na igo na lang ninyo mga header file nga na dito nag-exist ang mga function na pwede na lang ninyo i-include sa inyong code para magamit to ninyo ang mga function readily. So na may program sa C nga walay header. Depende sa inyo ha kung gusto ninyo nga kamoy musulat no sa mga function, but it is not advisable since time consuming siya. Okay. Of course, na may nag-exist ng mga function nga nadaan sa header file nga pwede ninyo magamit. Kung magsuwat pa mo ginyuha, nga basically the same ra, ug output, the same ra, ug outcome. No? Gasing-sing ra mong oras. So, may pagkato na lang inyong gamiton tong naanadaan. So, ang ana siya. So, convenient is header file puhon, makabalo ra mo sa pagbuhat og inyong kaugalingong header file. So, mas hinlo man gud siya tanawon since inyo ra man siyang i-include, di ba? And mas mo gamay ang inyong source code tanawon, di ba? Okay. Next part of element of a C program is the functions. So, the pinakasikat na function nato ang ginagamit ron is domain. Mura ni siya nga function ang gina-record ni compiler nga mo'y unan niyang basahon when you run your code. Pero pwede mo magbuhat og inyong kaugalingong function. So, a function is a self-contained block of code. So, it is
a block of code na dito na yung mga list of mga codes dito sa sulod. So, ako na na-discuss sa inyo sa nang block, 'di ba? So, block is basically katong mga line of code found within the opening and closing braces. So, kani siya mo ni sa block na nintawag aning sa sulod. So, if you say function, katong functions contains block of codes that does specific task. So, si main, ang iyahang task is depende man sa inyo, no? Pinakauna niya nga basahon, no? But kung inyuhan ng custom nga function, usually na gina sila yung mga specific na task. Like na may function to perform addition, function to print something, function to scan lang, ana bitaw, para mas compact, mas mabasa, ug mas modular tanawon ng inyuhang program. Okay. Another element of a C program is statements. So statements are found within the block of code. They usually ends with a semicolon. So kani siya ang ipadagan sa C, no, line by line. So kung unsa tong line mo na yung i-execute. Mo na siya ang statements. Next is the comments. So I've already discussed this. There are two types of comments, the single and the multi-line. So, pwede nyo mo mag-single line na comment. Pwede sad mo mag-multi-line na comment. Depende na sa inyo ha. If, for example, taas ang inyong comment, like, it is explaining how your function does or how your code works. So, usually, multi-line na inyong gamit. But if you're just, for example, kada line, no, inyong hatag comment. So, kaning single line ang inyong gamiton. Okay, so next is variable declaration and data types. So there is four major types of data types. Ako na ni siyang na-discuss. So we have the integer, the char, float, and double. But basically, na ni sila variation, no? Mura ning pinaka-common. Mura ning murag pinaka-dali, no? Murag default na ninyo magamit. Pero if for example na amoy special nga gamitan gamitan sa inyong variable, pwede mo magamit og kani nga mga data type. So this data type are variation of the four data types na kung kani siya, variation ni siya. So we have the signed, unsigned, short, and long, no? So signed char, unsigned char, short, signed int, short, unsigned int, ano ito? So, say pasabot aning short. If you append short on your variable, like for example, short int, pasabot, medyo gamay ra na siya mag-cater nga value. So, as you can see, ang short na signed na int is taman rag 32,000. So, anything beyond that, uh, di na niya ma properly compute. No? So, example, we have here the unsigned int, no? Signed int, ito siyang equal into 3 billion. If we look at the unsigned int, ug aha siya taman, the signed int na lang ba. So, we signed int. So, if we look at the signed int, ug aha siya taman siyag 2 billion. Okay? So, in this example, akong gitry if 3 billion. Then, ako siyang gi-add. So, if we add this should be 6 billion, di ba? Di ba? Okay. Now, what happens is that kung ato ni siyang iparan, okay, wala siya semicolon. Ato ni siyang ipadagan, the answer is wrong. Okay? Kaya di naman niya makater ang kadako sa value. Okay? Signed int man ninyo gamit. Okay? So, kung for example, dako nga value ang inyong needed sa inyong code, ay na lang mo pag integer. Diretso na lang mo float or double. Doon na sila decimal point, at least dako sila og ma-store. Like for example, si double, maka-store siya og around ani kadako nga value. Okay? Ani pud kagamay. So we have the signed and unsigned. Kung pasabot mo sa signed, kung mag-append kag signed before sa inyong data type, no?
pasabot ana makater siya og negative value. If unsigned, dili siya makacater og negative value. If short, medyo gamay ra nga range ang iyahang makuha. If long, dako ang range ang iyang makuha. So, depende na sa inyo sa pag-append ninyo before sa iyahang data type. So, pwede ninyo mag-append mag-signed, pwede mo mag-append og unsigned, pwede mo mag-append og short, pwede mo mag-append og long, and so on and so forth. Okay. Okay, so, ito siya, no? So, kung mag-append mo signed, niya, char, pasabot, signed siya nga character. Kung unsigned, was short signed, short unsigned, na siya. So, pero kung mag-append mo, unahon ninyo tong short long, sa pa din tong signed unsigned, tapos kato na tayong, unsa siya nga klase nga variable, integer ba siya, float ba siya. Okay? Si float, lahi iya ha. Si float is, float ra gyud siya. Kung dako-dako inyong gusto, double. Kung gusto nyo magdako, long double. Ayan siya. Okay. So, variable declaration, I've already discussed this. So, when you declare your variable, first is unahon ninyo ang data type, unsa siyang klase nga data type, space, and then tutong variable name. And then the semicolon. If, for example, gusto mo na siya value daan, that is also possible. Pwede na ninyo siya butangan og value upon declaring. So, you have your data type, space, variable name, and then your initial value na dayon sa inyong variable. So, also, you can typecast variables. Typecasting meaning changing the expression from one data type to another. So, pwede na ninyo buhaton, no, wherein ang isa ka variable or isa ka expression, if, for example, i-declare ninyo siya as integer, pwede na ninyo siya convert into another data type temporarily using typecasting. So in this example, we have typecasting in value assignment. That is, you want to convert your variable into another data type upon value assignment. So in this example, we have a floating value, which is floating variable b, no? And a value 20.5. Now, for example, we want to put the value in C, pero katurang 20 atong kwaon, katurang whole number. For example lang. So, in that case, ato yung i-convert si B as an integer. So, sa pa din nato siya mabutang ang C. So, this line here is an example of typecasting. So, it is basically telling the compiler to convert your B variable temporarily into an integer, tapos ibutang to nga value sa C. Yan na si typecast. So, here what happens is your B variable is temporarily converted into an integer from float, kay float man siya, and stored in a C nga variable which is an integer. In this case, ang masulod kang C is only the 20. Wala na ni si 20. Wala na ning 0.5. It also is applicable on other variables as well, such as kaning float, no? Kaning float at may integer, pwede po na to siya ma-convert into float. Using this, no? Kaning statement. So, kaning statement, just keep in mind, this is for typecasting. Open, close parenthesis. Inside is the variable na katong, ay, the data type na gusto ninyo i-convert. Kung gusto ninyo nga mo i-value sa inyong i-convert. Tapos, ana ra siya dayon. So, for example, kani siya B, tapos gusto siya mahimog integer, butangan mag-append lang mo sa start, no, before sa iya ha. Ani nga statement. Ana siya. Another example is typecast applied in printing. Pwede sana siya. Like, before mo mag-print, gusto niyo siya i-integer. So, pwede na siya. So, pwede na siya ibutang sa mismo sa printf nga function. So, here, before gi-print si B, which is a float, ato siya siyang gi-convert into an integer. And, mo dapat atong i-print. So again, it is basically telling the compiler to temporarily convert your floating value p into an integer and print it. So, siya. If gusto niyo siya i-try lang. Mo-work man siya.
And the last example is arithmetic operation. Pwede sad. Like, si A is an integer here and you want to add B. Pero si B is float but you really want it to be an integer. So, pwede rin na siya. And then, inyo sa siya i-convert si B into an integer, at isa nyo siya i-add, and then you store it on your C value. So, that is typecasting. It is very useful if, for example, uh, gusto mo specific nga value o gusto mo ana nga data type ang iyang output. So, pwede na siya. Okay. Executable statements. So, executable statements specify the action to be performed during an execution. So, I think you already know what executable statement it is. Basically, the content of your main function. Those are the executable statements. So, kana usually ang inyong ginakod. Now, let's proceed to see arithmetic expression. So, these are the 5 and only arithmetic expressions in C. So, plus, minus, times, divide, and remainder. So, mura ni sila. Now, in arithmetic expression, there is what we call the precedence. I've already discussed this on my previous lecture videos. Previous nga mga klase na to, no? The precedence. So, ang pinakauna niya gina-evaluate is katong operation nga nasa sulod sa parenthesis. Okay, so katong naa sa parenthesis mo to'y una niyang gina-evaluate. And then next is times, divide, and modulo or remainder. Kanida yon. And then last sa hierarchy is si plus ug si subtraction. So, the same ni sila nga level ha. Kaning si multiplication, division, remainder ug the same po ni nga level si addition, subtraction. Mura ni siya naka pyramid, no? So, una sa parenthesis, sunod kanila yung tulo. Dili pasabot na. Una, gid pa man si times kang divide ha. Parehara ni sila og level, kumbaga. Parehara ni sila second year. Second year high school. Okay? Walay first, second, ani sa ila. Parehara ni sila og level. Kanitulo. And then, pareho po ni sila og level si addition ug si subtraction. Ang mahitabo lang ani is that kinsa to'y pinakauna sa left side, no? Mo to'y unahon. Like example, nagtapad ni si times, divide ug si modulo. Sila ra tulo ang naa sa expression. So kung sa tong pinakauna sa left side, mo to'y iyahang unahon og evaluate. Okay, so example, no example. So, we have this here. So, ako naman ni siyang na-discuss last time, di ba? Katong precedence. Ako lang siyang utruhon. So, here we have an example. So, we have this operation here. We have this arithmetic expression. So, as you can see, times, times, plus, times, plus. So, basically, since una man si times kaya kang plus, no? Tapos, wala man tayo nakita diri nga parenthesis. So, ang unahon din niya ma-evaluate katulong na yung mga times. Now, as you can see, ang times is tulo ka buok asa man ani ang unahon. Ang iyang unahon is katong nasa left side. So, kani iyang unahon si 2 times 5 which is 10. Now, diri na pud ta. Na-compute na niya si 10. We have times plus times plus. So, times is mo pinakauna sa left side here, no? Duha makabuok, and mo man ni pinakauna nakitaan. So, mo yang una i-evaluate. So, we have 50. Now here, as you can see, plus na una, plus times plus. So, unahon giniya pag-evaluate ang precedence. Usa siya mo evaluate atong left to right. So, at sa may mas taas nga levels, sa may mas taas na level, si plus or si times. So, according sa atong list of precedence, mas una gyud si times. So, unahon niya og compute si times here. So, 3 times 5, 15 mo na din siya. Now, since puros naman ni plus tanan, una siya sa leftmost. 15 plus 50 plus 15, and then muna din si 72. So, nga na ang iyahang way sa
perform arithmetic expression. It follows precedence and the rule of left to right nga order sa pagpili, no? So, unahan niyo pag-identify sa precedence sa una, tapos left to right na din yung iyang pagka-evaluate. Okay, so here is an additional note that you should keep in mind. Inyo din siyang dumdumon kaya usahay maglibog mo ani, maka-encounter mo ani pohon. So here is that ang iyang gingon diri akay if an integer is operated with an integer, ang result is always an integer. Of course, if a real or a floating value is operated with a floating value, the result will always be a floating value, of course. But if, for example, an integer is operated with a real value, the result is real. Okay? Real ang result ana niya. Kung ang integer, for example, i-plus ninyo sa float, float ang result ana. So here is an example. So we have an integer a and a float b, and what we want is to add both of them. So we add a plus b. So we add a with b, and the result is stored in C. Karon, as you can see, si A is integer, B is float. What happens is that ang result ani ni A ug B is float. Float ni siya. But since gibutang man nato siya sa integer, what the compiler does is katurang integer nga part ang iyang ibutang kang C. So if we print this using %d kay si C is integer man, so %d ang mogawas is 22. Kay katuramang whole number ang iyang kwaon since integer man atong gisudlan. Pero ang naitabo gyud na si A plus B is float gyud na siya. Before pa lang nato siya gibutang kang C. So here is a proof for that. So we have the int A and we have the float B, the same value as in here. Pero wala na nato siya gibutang sa C nga integer. Gidaritso na nato siya plus. Now, if for example si A plus B, ang ilang result is integer, no? Kung integer ang result, dapat na ay mugawas nga result, di ba? But in this case, ato siyang gi-printf tapos %d atong gamit because %d atong gamit. As you can see, walay ni gawas na result, 0. That means that si A plus B is a float. So, float ang mugawas nga result ani nila. So, kung ato ni siyang i-%f na mo gawas since A plus B is float man. Okay. So, ana siya. So, just keep that in mind para dili mo maglibog puhon kay dagi mga situation wherein maka-encounter mo ging ani tapos wala mo idea. So, mas maayo ng kabalo ng madaan. Next is the character arithmetic. In character arithmetic, you have to keep in mind the ASCII table. So, kaning characters, they are basically just integers, no? Kaya naman ni sila corresponding ang mga integer value ning atong characters. So, for example, if you use the letter A, its corresponding integer value is 65. If we use the integer P, its corresponding integer value is 80. Now, here is an example na ga-prove ana. So let's say we have two characters here. We have the letter A, the letter 1 which is A, then the letter 2 which is B. If we add the letter 1 and letter 2, kung atong tanan sa ASCII, si letter 1 A is unsa man, letter 1 is 65. Si letter 2 B is 66. So 65 and 66. Now, if we add this, letter 3 should be around 131, diba? Now, if we convert the letter 1 and letter 2 into an integer, since character man ang nakastore, pero si sama sa corresponding na integer, pwede rin na nato siya i-convert into an integer. So here, atong i-convert ni siya as integer. And we print it. So sa atong pag-print, sa ni gawas, 131. Kaya ato mangi-add si 65 ug si 66. So we have here 131. Now, if atong i-print si letter 3, which is the character value of 131,
kay %C man ni siya, and character man si letters 3, dapat ang mogawas ig unsa to nga character ang nasa 131. If you can see here, unsa nga character ang nasa 131, it is this character. So, mo pwede ni gawas siya sa pag-print dira. Diba? So, yung ana siya, no? So, pwede rin mo makamanipulate o characters if you know their ASCII values. So, ana ra. Okay, so we are pushing on the last topic, no? Sa last subtopic sa atong first topic sa C programming, which is the types of error. So we have the syntax error, the runtime error, the linker error, logical error, and the semantic error. First error is the syntax error. Syntax error is type of error wherein wala nakasabot si compiler sa inyong gisulat. Wala siya nakagets, no? Wala mo ni follow sa proper na formatting ni C o sa iyang mga rules sa pagsulat sa code. So, unsay compiler? A compiler is a special program that processes statements written in a particular programming language and turns into machine language. So, basically, si compiler is siya ang mobasa sa code, siya ang musabot sa code, ug siya ang mupadagan sa code. Ang mahitabo man gud if, for example, wala siya kasabot, mo syntax error na siya. Unsay mga common nga syntax error, no? Unsay mga common nga mga situations. Kana nga mga situation is kani, for example, nakalimot mo og semicolon, di ba? Kay standard rule man ni C nga kada statement na ay semicolon sa last. So in this case, kung makalimot mo og semicolon, mo syntax error na siya. Kalimot mo ana or nakalimot mo og butang sa main, kana siya. Error gina siya ka, wa naman na siya, wa naman mo ni follow sa iyang murag standard nga formatting, sa iyang rules. At the same time, wa pud siya kasabot kay wa mo ni follow. Siya ka gets ba? Unsa man nimo? Muundang na ba siya ani or ana unsa man ni pasabot ani? What kind of function is that? Wa man siya pangalan, so siya ka gets. So kana siya, that is syntax error. Usually this kind of error is done sa katong mga baguhan sa ana nga language, especially sa inyo anang wala pa mo kaayo na hanas gyud og code sa C. So usually kana inyohang ma-error. But this type of error is para sa ako simple lang siya. Kay dali ra man ninyo makita og aha mo na sayop, no? Ah dali ra man ninyo makita og unsa inyong nilimtan. Like for example, semicolon, butangan lang ninyo og semicolon. Wala mo nakabutang og main, wala mo nakabutang og close nga parenthesis, butangan lang ninyo. So nga na siya ayang solution bali dali ra. So muna si syntax error. Next type of error is the runtime error. This type of error is kaning mudagan ning inyong code. Ni successful siya, wala siya syntax error, walay sayop sa formatting ninyo, no? Ang nahitabo is sa pagparan ninyo, dili mo perform og katong task na inyong gusto. So bali for example kanang wala siya naka-perform anang operation kanang pagpadagan ninyo niya is sayop ang nigawas na answer ana siya. So that is a runtime error. Dito na ninyo nakita nga error sa pagparan na ninyo. So siya. Next type of error is the linker error. Kani siya is katong mga files na wala nakitaan. Like for example, nagamit mo og header file stdio.h tapos wala niya nakitaan si stdio.h. Mo linker error na siya. Nagamit mo ana nga file, nag-include mo ana nga header file sa inyong program tapos wala day ninyo nabutang ana nga folder wherein sa iyahag yung proper nga location. So, linker error siya pasabot, wala ko nakakita ana. Wala ako nakakita na nga function or sayop nga function ang ngalan sa function inyong nabutang. No? Instead na stdio, ang inyong nabutang is sdio. Na typo mo. So in that case, wala mo siya kailag sdio.h, so mo linker error na siya. Next type of error is the logical error. This type of error is error-free. Wala siya lain na error. No, walay dili ninyo siya dali makitaan, no?
Kasagari logical error is kana bitang mag-divide mo og 0 kanang value nga divide ninyo og 0. So again, in algebra, if a number is divided by 0, ang answer is imaginary. And imaginary does not exist in the computer world. So, muna siya nga, mo error gina siya. Logical error ang tawag ana. So, undesired output, mudagan ni siya, no? Di parehan ni runtime error. Si runtime error, mudagan siya, pero pag mag-perform na mag operation, mo cause siya og error. Mo terminate siya. An example of the runtime error, wala ko nakaingon kaganina is kaning, for example, is kanang if statement ninyo nga or kanang dili ra masabtan. Kanang loop, no? Kanang mag-loop siya tapos wala mo nakabutang og end bitaw, wala mo nakabutang og terminating. Di siya muundang dayon. So kana siya mo pag-run ninyo ana, mudagan pa siya no. Mudagan pa man siya. Pero madugay mo error na gid siya kay wala man iundang ang inyong code tupad og tuyok sa inyo sa katong loop, no? Kana bitong while nagdagan niya, nikalit lang siya og off or nikalit lang dili off, nikalit lang siya og kanang terminate. For example, nagdagan ni siya tapos nikalit lang pag enter ninyo value nikalit ra siya kawala ana. So that is a one time or runtime error na siya tawag ana. Si logical error lahi ni siya. Si logical error di siya mo dili mawala or dili mawala tong black screen bitaw nara gihapon siya pero sayop iyang output. Sayop ang manggawas ng mga value. Pero atong kaganina katong nag-try ta og add og 3 billion og 3 billion. Ang nigawas is sayop. So ang tawag ato niya is logical error. So dili gid to siya mo terminate og iya. Sayop lang ang magawas na answer. Okay, and the last type of error is the semantic error. Kaning semantic error, dili ni siya matawag nga syntax error kay sakto man ang inyuhang pagka-format no sa inyuhang code. Nagamit mo mag semicolon, nag-open close man mo, wa mo nalimtan nga mga quotation marks ana bitaw. The problem with the semantic error is that di gyapon makasabot si compiler kay wala nagkadima or wala nagka dili itawag ana dili ah compatible no. So for example, nagamit mo og uninitialized na variable. So here, as you can see, si I is equals to nag-initialize mo ni I dire. Pero in this second na line, inyo nang gigamit si I. In this case, wala pa may sulod si I dire. Pa may sulod kay pa man ninyo gisudlan diri sa taas nya inyo na siyang giadan og 2. So mag-error gini siya. Kay makasabot si compiler ani yun sa man ako i-add ani nga value wa pa man ninyo butang siya. Another is a type compatibility kanang integer pero ang inyong gibutang is string or error in expression such as this one, di ba? Always left side man ang result, then equal na dayon. In this case, ang inyong arithmetic expression nasa left side sa equation instead na nasa right. So, ma-error po na siya. And then, index out of bound. So, in here, you will encounter this pohon. Kung mingon kag 10, kung yung kag ang size imong array is 10, array man kung size is 10, no? 9 na siya taman sa indexing. As you can see, niabot naman siya 10 dire. So, out of bound na siya. So, hindi na siya maka-cater, ana. So, muna si semantic error. Okay, so, kana siya nga mga kasing error ma-encounter gina ninyo as you progress as a programmer, no? So, just keep this in mind kung unsa siya nga kasing error para makabalo mo unsa nga solusyon ang inyong buhaton. Okay? Okay, so I guess that will be all for this lecture video. Ang mahitabuan niya is that
I will just provide you this lecture video, and by Wednesday we will have a long quiz. So kaninga long quiz will include all the topics sa kaninga uh, all the subtopics na sa kaninga topic no. And the lecture so far muna siya akong i-quiz karong Wednesday. And then after that, magsugod na din ta sa atong if else katong conditional statements. That would be our last topic before the midterms. So I guess that would be all for this lecture video, and I hope all of you have a nice day and see you on our class or maybe on our next lecture video. If you have any questions, please do send questions to me. I am always available in Messenger, and also ay mapagkaula og pangutana. So that is all, and thank you.